1, 2, 3, come on! Hi guys, good. Ay, habayang hapon na pala. Hapon na pala ngayon guys. Oras natin ngayon ay alas 3 ng hapon. Pupunta nga pala ako ngayon guys sa gym. Yung vlog ko kahapon, wala talaga sa ayos. Magang-maga pa kasi yun guys eh. Kumbaga nagkakanta-kanta ko eh. Iisip ko kung ano ba yung i-vlog ko. Inaisipan kong mag-gitara na lang. Eh, wala talaga sa ayos. Hindi pa naman ako nagpa-practice. Hindi naman ako nagpa-practice eh. Basta lang kumanta. Kaya ganun, yung asawa ko, inaasar pa ako. Eh, wala talaga sa ayos. Kaya ngayon guys, pupunta ako ng gym ngayon. Bago ako pupunta doon, dadaan ko muna yung motor ko ba. Ano na kaya nangyari doon, no? Ilang araw na akong hindi nagbiyahe. Sabado, Linggo. Tapos ngayon, Lunes. Wala. Baka bukas na naman ito guys, mag-lockdown na naman daw. Okay na, gutom na naman tayo nito. Ay, ako lang pala. Gutom na naman ako nito guys. Wala naman akong kita. Wala na. Pag nag-lockdown, di na makabiyahe. Wala na. Okay guys, bababa na muna ako. Guys, dito na ako sa baba. Lalakad na ako. Papunta sa motor ko. Tayo kuya. Kapitbahay namin guys. Wala talaga sa itsura yung vlog ko kahapon. Wala sa ayos, pasensya na kayo guys sa busis ko mababa. Saka wala talagang kabuhay-buhay. Bro, video. Ayan guys, tayo sa paradahan ng motor ko. Hindi ko na nasilip ko pa kahapon, di ko na baba ito eh. Ito na siya guys, oh. Dito yung paradahan ko guys pag nasa bahay lang ako guys. So yung trapal ko nandito pa, hindi ko pa pala na ayos. Tsaka guys, yung gulong pala natin, gulong ko, di ko pa napalitan, oh. Ito guys, oh. Oh. Kita nyo guys. Ito pa guys, di ko pa napalitan. Ilang linggo na to. Yan. Yan guys. Yan guys, so ako nakaparada guys pa. Ito pala yung gulong natin guys, so na ipapalit natin. Yan guys, so pasukan ng tubig dahil lumuulan yung pag-uwi ko guys eh. Yan. Kailangan ko pala yung gulong. Ayan guys. Hindi ko na lang muna to ligpit. Okay. Okay lang pala yung motor natin guys. Ito lang to. Bro, naglilinis. Washing. Ayan guys, oh, may nagwa-washing dito guys. Mahal na talaga yung motor kasi asawa, no?
Yung motor, pinupunas-punasan. Hinihimas-himas parati, araw-araw. Eh. Bago eh, pero pag luma na, wala na. Oo. Kaya so, okay. Pagkita lang ng isang taon, wala na yung Oo. kasing-kasing. Ah. Okay guys. Sige bro. Okay guys, papunta na ako ng gym. Okay, bye-bye. Andito na ako sa loob ng gym. Karating ko lang guys. Ang gagawin ko ngayon ay mag-back program siya ng back guys. At pahay naman sa bantay dito guys. Oh. Hi! Welcome back to Ayan, guys. Christopher's channel. So, for today's video, ang kanyang gagawin ay magbaback lang siya. So, guys, please supportahan nyo ang vlog ni Kuya Christopher. Alright, salamat Tani. Mag-subscribe kayo sa Tani. kanya. Tsaka guys, pa-subscribe din yung kanyang YouTube channel. May YouTube channel siya guys. Ang profile niya, pangalan niya doon sa kanyang channel, Tani Maka. Maka. Tani Maka guys. Yan, huwag mong kalimutan. Pa-subscribe na lang din. Supportahan Okay. nyo po si Kuya Christopher sa kanyang pag-vlog. Ayan. Yan. And don't Okay. forget to like, share, comment, and subscribe. Okay, thank you. Thank you, Tari. Alright guys, dito naman tayo sa mga, may mga kasama na rin pala ako dito guys. Oh. Yan sila guys. Ilan lang kami dito? Apat lang kami dito guys. Maluwag talaga siya. Nasusunod din yung sinasabi sa sinusunod natin ngayon na protocol tungkol naman sa pag-gym na social distance at yung pagmamas talaga guys. Yan ang pinaka-importante. Baka mamaya makasuhan tayo. Oh, yan. Tawag ko. Oh, yes, okay. Hi sa inyo lahat. Hi. Okay. Yan. Okay. Okay guys, dyan muna ako. At ako'y mag-workout na. Alright guys. Bye-bye. Andito na ako sa bahay guys. Di na ako nakapag-vlog. Galing ako doon sa gym. Kararating ko lang dito sa bahay. Gutom na ako kasi nag-workout talaga ako para mabawasan man lang yung timbang ko. Buti, umuwi yung anak ko. Yan o. Yan o, kulit. Pakakainin. Ayaw pa niya kumain. Ito yung kakainin ko guys oh. Yan. Yan yung ulam ko. Mayroong balot. Bumili akong balot guys. Hindi. Para makabawi-bawi. Pero sa mga nag-gym guys na gusto magpapayat, bawal talaga ito kainin. Saka yung mga nagtitik ng gamot, katulad sa alam nyo na, may mga tinitik talaga yung iba na gamot para mag-expand agad yung muscle nila. Kaya ako wala naman guys, natural lang yung sa akin, kaya wala akong bawal na kainin. Kaya tanong kainin ko, basta din nakakalason, pwede. Hindi gusto mong kainin. Kaya yung kanin ko guys, ang dami oh. Ubusin ko pa ito. Alay, isang kaldero kanin guys. Gusto mo palaki na katawan. Dito na tayo, saka kain. Bawiin mo na lang sa workout na tulo-tulo. Yan. Kailangan tapusin mo yung program kung nag-workout ka ng pag nasa gym ka na, di talagang i-workout mo na yung katawan mo para mabawi man lang doon yung kahit anong gusto mong kainin. Ayun, pinakita pa ng anak ko yung tinapay. Yan, kulit oh, tawa-tawa. Okay guys, kakain na tayo. Okay, umpisa na natin dito sa kakain na. Kanin talaga guys, malakas ako sa kanin eh. Yan oh, kanin oh, kanin. So, ubos sa akin to guys. Binabawi yung pagkain ko kasi guys, binabawi ko na lang sa yung pag-workout. Kaya hindi pa rin ako, wala pa rin ako dyan kasi nag-ano ko eh, sit up palagi guys. Kaya tayo guys, dito yung kanin namin. Yo, may pusit na guys, pusit. Luto kanina ng asawa ko yan, pusit to eh. Ayaw pa nila kumain kasi. Ako na muna kumain. Nagutom din ako dahil nga sa gym. Sawsawan. Ang ganyo, sawsawan. Yan.
Hindi na ako napag-vlog doon sa gym kanina kasi maingay yung sounds. Tapos, yung may mga nag-workout din, baka mamaya matatamaan yung camera natin kung saan natin lalagay. Eh, mahirap na. Saka kung mag-vlog man ako doon, malakas yung sound, hindi tayo magkarinigan. Kaya, nung pag-uwi ko naman, gabi na eh. Anong oras na ngayon? Alas 7 na din, no? Gabi. Alas 7 na, magbulagaw pa uwi, madilim. Cellphone lang gamit ko eh. Wala, hindi tayo hindi makikita. Yan, may paksiw pa guys, oh. Paksiw na. Uy, nalaglag! Nalaglag! Wala! Gumula! Gumula! Basag. Nabasag! Ito po, basag na po. Nabasag yun! Nabasag yung itlog. Nabasag yung itlog guys, oh. Nalaglag Saan siya. pa kasi nilalagay? Alam nga, basta mo ilagay. So guys, oh. Pero hindi naman marumi ito guys, eh. Dito lang sa baba eh. Sag namin, malinis naman ito eh. Basag lang siya. Ay, di kainin ko na guys, eh. Basag na eh. Siya natin. Pagkain ito guys, ganyan. Sa mga hindi pa nakakain ng balot, subukan nyo kumain ng balot. Balutan. Pero, nabasag. Yan. Balutan. Yan. Yan guys, oh. Yan, oh. Oh. Mayroon ng sisiw. Balot talaga siya guys. Sisiw na eh. Kakain muna ako ng kanin. Sisiw yan pa? Yan, oh, sisiw. Sumo? Sisiw. Sisiw ng to? Ng itik yata. Yan guys, oh. Lilipad na. Ano bang ilay mo? Hindi mo naman talaga, oh. Masaway talaga yung anak ko guys, eh. Masaway. Takaw. So, lagyan mo niyang tupa. Yan. Yan. Tapos saka mo ngayon. Tapos higop ko ng tupa. Asin suga guys. Sarap, masarap. Okay? Ito kayo. Tapos, tupa ulit. So, solve na ako nito guys. Ito lang ang ulam ko eh. Balot lang. So, may mga iba kong mga kasama guys na hindi kumakain ng balot. Pero ako, kumakain talaga ako ng balot. Okay, Kumalsik. Ha? Oo. Kahit siya na dito sa Manila guys, kahit saan, sa probinsya may mga balot pa rin yan. Sino yung hindi pa nakakain ng balot, hindi nakatikim ng balot, subukan nyo, masarap. Subukan nyo. Masarap. Eating pabulu. Ay, kabit mo na yung Bawal lang kumain ito guys, yung mga ano na, yung high blood ka, bawal. Taas na yung dugo mo, kaya na pwede dito. Yan. Yan, marami ng sopa, kanin. Balot. Handa na natin sopa. Nakarutan kayo dyan, baka matumba itong ano. Ano? Hello. Wala. Siya. Anak ko, walang ano. Walang. Hindi talaga. Ayan guys. Oh. Tsaka may paksiw. Yan. Mayroong pusit. Natikman ko na rin kan. Natikman ko na guys. Sarap din siya. So yung
suka. At may isa pang balot. Yan. Kabit mo na pa. Kaya, dali lang kay ano yung kamay ko. Kaya naman kumakain ako eh. Okay guys. Yan na lang muna tayo. At sa mga hindi pa nag-subscribe sa akin channel, mag-subscribe na kayo. Parang awan nyo na. Alright guys. Bye-bye.